Good morning, Church! Welcome po again sa ating online worship service. And it is good to have a fellowship with one another and to worship with our God and King. I want to share sa inyo itong Psalms 103 that while I'm preparing, na na-bless sa heart ko. Sabi rito, Psalms 103 in Message Translation. O my soul, bless God. From head to toe, I'll bless His holy name. O my soul, bless God. Don't forget a single blessing. Meron nga po tayong kanta na we have a 10,000 reasons to bless our Holy Father. Sabi doon, He forgives your sins, everyone. Wala raw isang sin ang hindi niya pinatawad, but all our sins are forgiven. He heals your diseases, everyone. Even yung simple disease na meron ka, He already healed it 2,000 years ago. He redeems your life. He redeems you from hell. Saves your life. He crowns you with love and mercy, a paradise crown. He wraps you in goodness, beauty eternal. He renews your youth. You're always young in His presence. So wala pong matanda. Lahat daw tayo are always young. And God makes everything come out right. So there's always a reason for us to give thanks, for us to praise the Lord. And I always reminded dun sa song that there is a 10,000 reasons to praise the Lord. Can we stand up, Church? Can I invite you, everyone, to stand up? And can we give a best clap offering to our God, knowing and believing na sabi niya, we have 10,000 reasons to give praise to our King. Can I pray for you, for every one of us? Father God, I thank you because sabi niyo po dito sa inyong sa Psalms 103 that you have forgiven every sins po na meron po sa amin. Lord, you have healed every diseases po na meron sa aming body. Whether it is known or unknown, you have healed it. And Lord, thank you for redeeming our life po from every destruction. And Lord, thank you for that crown of love, that crown of mercy. And Lord, thank you for wrapping our life with goodness. Lord, sabi niyo to, it's beauty eternal. And Lord, thank you because our youth is renewed like an eagle. We are always young in your presence. Sabi niyo po, Father God, that you make everything come out right. Lord, I thank you. Mararanasan po namin all these words na binigay niyo po sa amin. And we will experience po to bless you with all that is within us. From our head to our toe, we give praise and we will give glory to you. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Come on, Church. Let us worship God with all our heart, with all our soul, and with all our might. And because we know and we believe na lahat-lahat binigay na sa atin ni Lord. In Jesus' name, amen and amen. Good morning, Jesus King of Kings. Good morning, Caris. Amen. A special request po ng aking anak-anakan, pamangkin. Good morning po, Church. What a blessed day na we have been here po. We are here today as we are gathered together in one accord to worship and give praise kay Lord. Hallelujah. Who would have imagined po na almost 1.5 years na po tayo na tayo ay nasa bahay natin celebrating ng separate pero in unity. But I really believe in my heart na even though ito po yung ating kalagayan ngayon, the Lord is here with us. Amen. Pwede ba sabihin mo sa katabi mo ngayon, the Lord Jesus is here? He's in our midst. Amen. We invite Him once more sa ating praises today. Can we give Him the best clap offering? Hallelujah! He deserves it all. Amen. We give you praise, God. Woo! Fullness of joy.
Sabihin mo sa katabi mo, you are free, kapatid. Amen. Can I ask for my wife to lead us in prayer today? Amen. Amen and amen. Father God, I thank you po kung paano po dineclare ng song that we are free. Lord, I pray and I declare every houses po ngayon na nakatutok po sa worship namin this Sunday. Lord, there will be joy that will arise po sa kanilang bahay, sa bawat isa po sa pamilya. And Lord, katulad po nung dineclare na tong song na to, there will be no weapon that will form against us shall prosper. That Lord, it will be broken down into pieces, and no enemy po will rise up against us, will prosper. But Father God, sabi niyo po, it is defeated because Jesus has won every war, every cases na yan on the cross. Father, I declare, 2,000 years ago po, every sicknesses, every problems, every diseases has been carried all on the cross by Jesus. And I pray, dear God, mararanasan po ng bawat isa po sa amin that it's you who lives in us and we are successful, we are victorious.
In the name of Jesus Christ, we pray. Amen and amen. Your praise again.
You move the mountains, and I believe I'll see you do it again. You made a way when there was no way, and I believe I'll see you do it again. Now and forever, God.
powerful name it is, the name of Jesus. Jesus, what a powerful name it is, and nothing can stand against. What a powerful name it is, the name of Jesus. Jesus, come on, can we give him all the best praise today? In your
Lord, you are so wonderful. You are so glorious. You deserve our praise. You deserve our love. Lord, maraming maraming salamat for today. Father God, we thank you for allowing us to come to your presence. Lord God, kung sakali pumunta man kami kanina na meron kami mga dala-dalahin, we thank you because through the worship, Lord God, you release us from every burden, from every worry, from every fear. And Lord God, today, we are just rejoicing in you, rejoicing in your love for us, and allowing you right now to continually set us free. Father God, we declare, the words that we are about to receive will bring life and health sa buhay namin today. Lord God, we thank you for open eyes, open ears, and a heart that can understand. We give you all the praises. We give you all the glory. In Jesus' name we pray, and all God's people say, amen, and amen, and amen. Hallelujah. Pwede na po kayo magsiupo, mga kapatid, as we listen to the word of the Lord. Amen. Magandang umaga muli sa inyo, mga minamahal na kapatid sa Panginoon. It is always my prayer na kayo ay patuloy na iniingatan, binabantayan, tinutulungan ng ating Panginoon. At kung meron man tayong dapat ipagpasalamat, ay walang iba kundi yung tayo ay meron Diyos na pwedeng lapitan at meron siyang salita na pwede natin panghawakan. At nagpapasalamat ako dahil kasi last time we talk of the miracles na nangyayari sa ating buhay na tayo ay pwedeng umasa pa rin sa milagro na kahit anong problema ang kasabay nun kaagad ay walang iba kundi yung milagro. Yun ay kung tayo ay mananampalataya sa ating dakilang Diyos. Sa umagang ito, nais kong ipaalam sa atin na meron pa palang talagang matinding himala ginagawa ang Panginoon Diyos. At yung himala na yon ay gusto ko ipakita sa atin sa pamamagitan ng kung ano ginawa niya sa ating dating buhay at ano ang ipinagkaloob niya sa atin na dati tayong wala. Ang concern ng mga mananampalataya ngayon, una sa lahat, ay ito. Paano tayo magtatagumpay laban sa ating mga sarili na siyang talagang patuloy na nangunguna sa atin? Kung meron man kayong problema, meron man tayong problema, walang iba kundi yung ating sarili. At itong sarili na ito ay matagal na panahon naghari, matagal na panahon na nanguna. Pero today, bilang born again, paano ang ating gagawin at ano ang itinuturo ng Biblia na ginawa ng Diyos? And let me focus on that today. Pangalawa, yung katanungan na paano ba natin talaga mararanasan ang leading ni God sa ating life. That happens in our spirit. That happened noong tayo ay pinagkaloob natin sa Kanya ang ating buhay at hiningi natin siya na manguna sa atin. Well, I would like to explain the following things sa ating ngayon. Pero ang gagawin ko ngayon, yung lang una ang bibigyan ko talaga ng pansin. Okay, let me go back. Mula po noong tayo ay sabihin po nating nakakilala kay Lord o mula noong tayo ay nabubuhay pa bilang mga anak na ating mga magulang. Ang meron tayo noon, and I would like you to take note of this, yung tinatawag natin na lumang pagkatao, old life. Tapos yung pinapasok mo si Kristo sa iyong puso, what you receive is new life. Ulitin ko po. Ang meron tayo noon, yung tinatawag nating old life, dating pagkatao. Tapos, nung ma-born again ka, ang tinanggap mo ay yung tinatawag na new life. Amen. Nabigyan niyo po ba ng pansin yan, mga kapatid? Ulitin ko, ang meron tayo noon, nung hindi mo pa tinatanggap si Jesus, old life. At nung tinanggap mo si Jesus, nagkaroon ka ng tinatawag nating new life. Lumalabas ngayon sa iyong pagbabasa ng Biblia, sa iyong pag-aaral, madidiskubre mo na meron pala tayong dalawang klaseng buhay. Ang isa ay yung tinatawag nating old life at yung pangalawa yung tinatawag natin na new life. Tama po ba? Dahilan dyan, nagkakaroon itutuloy ng kapaliwanagan sa iyo. That explains why na may mga pagkakataon na ikaw ay mabuti. Pag sinabi ko mabuti, mabait, ito yung new life na nagli-lead sa'yo. Yung bagong buhay na tinanggap mo kay Lord ang nangunguna sa'yo. But you will also discover that there are times you are bad.
Pag sinabi kong you are bad, ay ibig kong sabihin yung old life mo pa rin ang siya nangunguna sa iyo. Nasusunod pa rin. Kunwari, meron kang decision, tapos yung old life mo ang pinairal mo at yung pa rin ang nasusunod. Eto pa, there are times na mapansin mo na ikaw ay spiritual. Pag sinabi ko spiritual, ikaw ay maka-Diyos. But there are also times madidiscover mo ikaw ay makasarili, solical, makamundo, makalaman. At ang sinusunod mo kung ano yung gusto mo sa iyong kalooban. There are also times na madidiscover mo na ikaw ay punong-puno ng pag-ibig, punong-puno ng pagmamahal, punong-puno ng pagpapasensya. But there are times na mapapansin mo na ikaw ay punong-puno ng tinatawag nating galit, punong-puno ka ng hatred, pagkamuhi, at nararanasan natin to sa buhay. Dito ngayon nakasalalay kung bakit ko ito binabanggit na minsan mabait ka, minsan salbahe, minsan ay masunurin, minsan ay hindi masunurin. Dito mapapansin mo na ito ay nakasalalay kung sino talaga ang may control ng buhay mo. Ulitin ko. Nung hindi mo pa tinatanggap si Christ, pero ka old life, pero nung tinanggap mo si Christ, pero ka new life. So, nakadepende po ito ngayon sa iyo kung sino ang binibigyan mo talaga ng pamamahala sa buhay mo. Kung ang old life plus kaluluwa ang nasusunod sa iyo, well, I can honestly say, mapangit ang patotoo mo. Umiiral kasi yung dati mo pang ugali. Umiiral pa yung mga dating bagay na pinalitan na ni Kristo at nasusunod pa rin talaga yung gusto mo. Pero kung ang new life, ang new life spirit or life of God ang siya masusunod sa iyo, well, I can honestly say, people will definitely be blessed with the kind of life na meron ka. Amen? So, umpisa sa pagbabasa po natin ng Biblia, mapapansin mo na parabagang meron kang dalawang buhay. Pero pagka malalim na pag-aaral ang ginawa mo sa Biblia, you will discover hindi na pala. Yan po yung nakasabi sa 2 Corinthians 5:17. Basahin po natin to. Therefore, if anyone is in Christ, ikaw ay naki Kristo na, he is a new creation. All things have passed away. Behold, all things have become new. Take note of the first thing. All things have passed away. Ang lumang pagkatao, wala na. Tapos ano sabi niyan? All things have become new. Ang lahat ay bago na. Yan po yung sinasabi ng Biblia. Amen. At yan po yung natutunan natin. At pagka binasa mo itong talatang ito muli, noon binabanggit niya, meron kang old life. Tapos ngayon, meron kang new life. And please remember, mga kapatid, may ginawa ang Diyos sa old life at merong ginawa ang Diyos sa new life. At yan po yung gusto kong bigyan natin ng attention. Kasi pag hindi mo ito binigyan ng attention, tapos hindi mo ito binigyan ng pansin, hindi mo ito pinaniwalaan, then magkakaroon ka talaga ng problema sa buhay na ito. Ulitin ko po, ano meron tayo noon? Old life. Ano meron tayo ngayon? New life. Nakasalalay sa iyo ngayon kung ano ang iyong paniniwala. Ikaw ba ay meron pang old life? At ano ba ang ginawa ng Diyos sa old life? At kapag ka pinaniwala mo ang ginawa ng Lord sa old life, yun ang gagawin po natin today. So mag-start po tayo ulit po doon sa dating buhay na meron tayo. Noong araw, meron tayong old life. At dito gusto ko makita natin ano ang ginawa ng Diyos tungkol sa old life na meron tayo. Yan po yun. Kaya nga po tayo ngayon nakasalalay saan? Nakatingin saan? Nakatingin tayo sa ginawa ng Diyos. At salamat na lang dahil kasi si Apostle Paul ay may mga sinabi, tinuro. At sa pagtuturo nito ni Pablo, ang paniniwala ko, inilalagay natin ang ating pananampalataya doon sa kanyang tinuturo. At ito nga po ang kailangan ng Biblia. Maniwala ka sa sinasabi ng Biblia. Okay, punta tayo doon sa sinasabi ng Biblia. Umpisa nga po natin doon sa tanong, pagkatapos susundan po natin ng sagot. Pagkatapos ng sagot, maglalagay po tayo ng statement. So, paano ang gagawin po natin? Okay, punta tayo sa tanong, Romans 6:1. Yan po yung tanong sa Roma, Kapitulo 6, Talatang 1. What shall we say then? Shall we continue in sin that grace may abound? Magpapatuloy ba tayo sa pagkakasala? Yan ang tanong. Ang sagot ay mababasa sa Roma, Kapitulo 6, Talatang 2. Diyan nakalagay, certainly not. Amen. How shall we, who died to sin, live any longer in it? Take note, highlight ko po.
Nakalagay dyan, how shall we who died to sin live any longer in it? Paano tayo napatay na sa kasalanan ay nabubuhay pa doon? Ang tanong ulit natin sa una, di po ba tayo ba yung kapatuloy sa pagkakasala? Sinagot ito ni Pablo at ang sagot ni Pablo, paano tayo napatay na sa kasalanan ay mabubuhay pa sa kasalanan? Kaya nga dito matatanong mo, ano ito ang sinabi ni Pablo? At tila baga parang ang hirap paniwalaan, pero you just have to believe. Amen. Ano sabi ni Pablo? Tayo ay patay na sa kasalanan. Amen. Yan ang sinabi ng Biblia. Yan ang sinabi ni Pablo. Yan yung final. At kung tatanungin po ninyo ako, kailan tayo at namatay sa kasalanan? Again, mga kapatid, this is something that you need to believe, that you need to put into your heart, that you have to put into your mind, at paniwalaan. Tandaan po niyo yan. Ito isang bagay na tiyak na sinasabi ng Biblia. Pero pagka pinaniwalaan mo, you start believing. Ulitin ko, dito magpapasimula yung himala sa buhay mo. Dito magpapasimula yung tinatawag nating pagbabago. At dito magpapasimula yung tinatawag nating tagumpay. Hallelujah. Hindi ako tagumpay dahil kasi meron akong pinapaniwalaan lang. Tagumpay ako dahil pinapaniwalaan ko ang salita ng Diyos. At alinsunod sa sinabi ng salita ng Diyos, katulad po na ito ngayon, ano ang sabi ng ating Biblia? Ano ang sinasabi ng Biblia sa atin? Ulitin ko kanina, ano sabi natin? Tayo ay meron dating buhay. Nung tinanggap natin si Kristo, meron tayong bagong buhay. Pero ganun na lang ba? May ginawa ba ang Diyos para tayo makaligtas sa tinatawag natin katulad ng binanggit ko kanina ng mga problema? Problema mo kung yan pa rin ang maghahari sa iyo, ikaw ay magiging masamang patotoo. Problema mo, paano mo maibubuhay yung buhay na gusto ng Diyos? Samantalang meron na siyang ginawa doon sa ating old life at meron siyang ginawa sa ating new life. Okay, puntahan po natin at gusto ko makita natin ang sinasabi ng Biblia. At yung sinasabi ng Biblia, ulitin ko ang sinabi ko kanina, yun ang final, yun ang totoo. Yun ang sinabi ng Diyos, yun ang sinasabi ng Biblia. At dahil sa sinabi ng Biblia, pwede kong paniwalaan. Gusto ko makita ninyo ang resulta ng sinasabi ng Biblia na tinuturo ng Biblia. Tignan po natin isa-isa. Ano ang itinuturo ng Biblia na resulta? Amen? Dito sabi ni Pablo, unahin ko, hindi ka na mabubuhay magpapatuloy sa pagkakasala. Wow! Una nagpasimula ito sa tanong, Roma 6:1, what shall we say then? Shall we continue in sin? Yan po yung tanong. Inumpisahan natin sa tanong. Pagkatapos sinagot natin at anong sabi ng Biblia, hindi ka na magpapatuloy sa pagkakasala. Again, yan ang sinasabi ng Biblia. At kung sinasabi ng Biblia, paniniwalaan ko. Please, join me in believing. Join me in declaration na sabi ng Biblia, hindi na ako magpapatuloy sa pagkakasala. Amen. Pangalawa, sabi dito, hindi ka na mabubuhay sa kasalanan. You will not live with sin. Mababasa ito sa Roma 6:2. Certainly not, how shall we who died to sin live any longer in it? Amen? Yan ang sinasabi ng Biblia. At paniniwalaan ko yan. At ano gagawin namin, Pastor? Paniwalaan nyo din po yan. You have to believe that. Marap ka sa salamin, sabihin mo na hindi ka na maghahari sa kasalanan, hindi ka na mabubuhay sa kasalanan, at itong mga ito ay pawag sinagot na ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Pangatlo, ang sabi doon sa babasahin mo, kung babasahin mo yung Roma 6, buong kapitulo po yun. Your old man, old self, is crucified. Yung iyong dating buhay, nakapako na kasama ni Kristo. Roma 6:6, sabi diyan, knowing this, that our old man was crucified with him, that the body of sin might be done away with, that we should no longer be slaves of sin. Maliwanag ang sabi diyan. Alamin mo daw ito na ang iyong lumang pagkatao ay nakapako ng kasama ni Kristo. Can you say amen to that? Ulitin ko, yan po ang sinasabi ng Biblia at yan ang dapat kong paniwalaan. Pangapat, you are no longer slaves of sin. Hindi ka na alipin ang kasalanan. Mababasa ulit yun sa Roma 6:6 na hindi ko nababasahin po ngayon. Ibig sabihin, nung tinanggap mo si Kristo, pumasok ang bagong buhay niya sa iyo, tapos may ginawa siya sa old life natin, yes, hindi ka na alipin ng kasalanan dahil kasi pinatay ka na sa kasalanan kasama ng napako sa krus yung kasalanan na meron ka noon.
Panglima, gusto kong sabihin po sa iyo, you are freed from sin. Malaya ka na sa kasalanan. Mababasa sa Roma 6, talatang 7. For he who has died has been freed from sin. Maliwanag po ulit yan, sinasabi ng Biblia. Mga bagay na parang mahirap na paniwalaan, but all you have to do is to believe. Tanggapin mo ito. Ito'y ginawa ni Kristo, kaya niya ito ginawa para ito sa atin din na maranasan natin sa ating buhay. Ito ho yung pampito pa na gusto kong paalam sa atin. We can now also live within. Ikaw ay pwede nang mabuhay kasama niya. Mababasa sa Roma, Kapitulo 6, talatang 8. Now, if we died with Christ, di po ba sabi, we died with Him, we believe that we shall also live with Him. Kung paano kanina ang dami niyang ginawa patungkol sa ating lumang katauhan. And please take note, magpapatuloy ka pa sa pagkakasala. Yan ang tanong natin kanina. Ano sagot? Hindi na. Mabubuhay ka pa sa kasalanan? Ang sagot ay hindi na. At sinagot din tayo noong mga sumunod na talata, paano nangyari yon? Dahil kasi nung mamatay si Kristo, namatay na rin tayo. Saan tayo namatay? Sa lumang katauhan, namatay tayo sa kasalanan at laging malaya na tayo sa kasalanan. Lahat po yon ay ginawa ni Kristo. At dahil ginawa niya, binayaran niya at sa totoo lang, yun po ay nangyari 2,000 taon na nakakaraan. Pero ang pinakamaganda, isinama pala tayo ni Kristo sa kamatayan niyang yon. Kung isinama ka ni Kristo, ngayon, ang kailangan mong gawin, makita sarili mong kasama ka doon, paniwalaan mo na yung kanyang ginawang yon ay para sa iyo. Hallelujah. Ganun lang po ang ating ginawa. Ganun din po yung aking ginawa. Tinignan ko na nung mamatay siya, syempre noong isinier sa akin yung gospel about the death of the Lord Jesus, ang napipicture ko madalas pagka ako'y tinuturoan noon, walang iba kundi si Kristo, nakita ko nakapako sa krus. At habang nakapako siya sa krus, nakita ko ang pagdurusa na ginawa niya, hirap na pinagdaanan niya. Pero later, sa pag-aaral ng Biblia, ipapakita sa iyo, nang nagtuturo sa iyo, na hindi lamang si Kristo nakapako, tapos na po yun. Ginawa po niya yun. At nung ginawa yun ni Kristo, bibigyan ng Lord ikaw ng makikita spiritual na pangitain na makikita mong hindi lang pala siya ang nakapako sa krus, kundi kasama kang nakapako sa krus. So meaning, darating yung time, bibigyan ka ng Lord ng seeing eye na ang makikita mo, ikaw ang nakapako. Na, totoo, siya ang napako, siya ang nagbayad, but then He will allow you to see na ikaw ay kasama niyang nakapako doon sa krus. Kaya nga po, babasahin natin muli yung Roma 6, talatang 6, ano sabi din? Knowing this, that our old man was crucified with Him, that the body of sin might be done away with, that we should no longer be slaves of sin. Kailangan mo palang malaman, knowing this, take note, i-highlight ko po yung word na yan, knowing this, lalagay ko na lang dito. Ang ibig pong sabihin ng knowing this, knowing by revelation. Kaya nga po sinabi ko sa inyo kanina, sa umpisa makikita mo si Kristo nakapako, but later bibigyan ka ng Lord ng seeing eye, makikita mo kasama kang nakapako ni Kristo. Nangungusap sa iyo, bibigyan ka niya ng spiritual eyes, bibigyan ka niya ng pangitain na hindi lamang si Kristo makikita mo nakapako sa krus, kundi this time makikita mo ikaw ang kasama ni Kristo nakapako dahil yung ginawa ni Kristo para sa atin. Take note of that, mga kapatid. Doon ka ngayon magkakaroon ng tinatawag nating revelation na makikita mong yung palang kamatayan ni Kristo ay kamatayan para sa iyo. Pangalawa, basahin natin ng Roma, Kapitulo 6, talatang 11. Likewise, you also reckon yourselves to be dead indeed to sin. Tanggapin mo. The word reckon or believe, take note of that. Ginamit po natin yung word reckon yourselves to be dead to sin. That word reckon means to count. Ibilang mo sarili mo. To regard or think, i-consider mo ang sarili mo na nandoon. Katulad ng binanggit ko sa inyo kanina, ang una nakikita mo si Kristo nakapako, pero ngayon kailangan pala makita mo sarili mo nakapako. Yan po ibig sabihin ng word reckon. To accept something as yours. And the word believe, ibig sabihin, means to consider, to accept. Tanggapin mo na ito ay ginawa niya para sa iyo.
Hindi po ito para sa kanya. Nung umpisa, nakita natin siya nagdusa. Pero darating yung time, makikita mo, ikaw pala nagdusa. Makikita mo na siya pala naghirap, binayaran pala niya lahat ng ating karamdaman. Makikita mo, ngayon, this time, by the help of God, by the revelation of God, na makikita mo ang sarili mo, na lahat ng karamdaman mo ay ipinakong kasama ni Kristo. Hallelujah. Amen. Because of that, kapatid, magkakaroon ka talaga ng tinatawag natin ng pananampalataya sa Kanya. As a result, ang ginawa ni Kristo, ito po yung mga binabanggit natin na ginawa niya, resulta ng Kanyang ginawa, lahat ng Kanyang ginawa. As a result ng lahat ng Kanyang ginawa, ikaw ngayon ay malaya sa kasalanan. Yan po yung binabasa natin sa Roma Kapitulo 6, talatang 7. For he who has died has been freed from sin. Okay, siya namatay. Kaya lagi malaya siya sa kasalanan at talaga namang wala pong kapangyarihan na kasalanan sa kanya. Pero pinakita sa atin ang Biblia na nung siya'y mamatay, isinama kanya. Kaya ngayon, kung nakikita mo sarili mong patay na, ngayon, gusto kong banggitin sa iyo, ikaw ay malaya na sa kasalanan. That's what the scripture declare. Number two, you are no longer slaves of sin. Mababasa natin to sa Roma, Kapitulo 6, talatang 6, na binasa natin kanina. Knowing this, that our old man was crucified with him, that the body of sin might be done away with, that we should no longer be slaves of sin. Hindi ka na alipin ng kasalanan, kapatid. Take note of that. Amen. Kung yun ay kamatayan lang ni Kristo para sa kasalanan, then wala tayo doon. Pero again, sabi ng Biblia, i-reckon natin, paniwalaan natin, i-consider natin nung mamatay si Kristo, kamatayan natin yon. At kung yung nangyaring kamatayan niya ay kasama tayong namatay, tayo din, ngayon, pwede ko i-declare, wala na sa pagkaalipin sa kasalanan. Please accept this into your heart. Believe this into your heart. Kaya nga po lahat ng ginawa ni Kristo, inaangkin natin na ginawa niya para sa atin. Dahil meron po yung kapangyarihan at meron po yung dulot na pagkilos himala ng Panginoon Diyos. Pangatlo, you are now dead to sin. Mababasa ito sa Roma 6, talatang 10, saka 11. For the death that he died, take note, I mean, he died to sin once for all, but the life that he lives to God. Likewise, verse 11, you also reckon yourselves to be dead indeed to sin, but alive to God in Christ Jesus our Lord. Ulitin ko po, hindi lamang po ito kamatayan niya, isinama tayo. Kaya ngayon, nung mamatay siya, namatay din tayo. Kung namatay siya sa kasalanan, patay na rin po tayo sa kasalanan. Kaya nga, yan nakalagay dyan, you are dead. So, kailan nangyari yan? Yan ay nangyari noong paniwalaan mo, tanggapin mo si Kristo sa buhay mo, na lahat ang kanyang ginawa ay ginawa niya para sa iyo. Today, are you alive to sin? No more. Kaya nga, yung talata na binasa natin kanina, Roma 6, shall we continue in sin that grace may abound? Anong sagot ng Biblia? Hindi na. Anong sinabi ng Biblia? Anong statement na sinabi ng we are dead to sin? Amen. I bless you, kapatid. Kung bubuksan ng Lord ang mata mo, it's my prayer that the Lord will open your eyes. It's my prayer na talaga makita mo itong ginawa ni Kristo na ginawa niya para sa iyo. Una sa lahat, ginawa niya ito para sa kanya, para bayaran yon. Pero pangalawa, isinama ka niya. Ito huwag mo kakalimutan. Isinama ka ni Kristo. Pangapat, therefore, today, dahil kasi sa ginawa lahat ni Kristo at inangkin mo lahat ang ginawa ni Kristo, today you can declare, you can now say no to sin. Nung araw, pag ang kasalanan nagdidikta, wala tayong magawa kundi sumusunod. Ang pwede natin gamitin word doon ay no way. No way you can say no. No way na matanggihan mo. Today, if you receive the Lord Jesus, binayaran niya lahat ang kasalanan mo at pagkatapos niyang bayaran ang kasalanan mo, isinama pa tayo at ngayon kasama na tayo doon na namatay sa kasalanan. At dahil kasi patay na tayo sa kasalanan, therefore you can conclude, pwede mo na sabihin no to sin. Last but not the least, you can now live for God. No, hindi tayo pwede makapamuhay kay God. Kung natatandaan nyo ang problema ng Old Testament people, wala silang new heart, wala silang Holy Spirit. And that's the reason why hindi sila makasunod sa lahat ay pinag-uutos ng Diyos. Today, I can
declare, I can tell you. Kaya pala meron tayong talata, I can do all things through Christ who strengthens me. Today, I can say, pwede ka nang mabuhay para kay God. Today, pwede mo na talagang i-to-on ang paglilingkod mo kay Lord. Ngayon, pwede mo na talagang kung ano man ang commitment mo kay God, pwede na itong mangyari. Why? Because, unat sa lahat, ikaw ay sinama niyang mamatay sa kasalanan. Ikaw ay tinulungan niyang mamatay sa iyong lumang pagkatao. And so right now, I can declare your old life is dead. Madalit sabi, may ginawa si Kristo para sa old life natin. Ano ginawa ni Kristo? The Lord Jesus put to death the old life through Christ's death. Ito po yung himala. At ulitin ko po. Sabi natin noong nakaraan, meron tayong himalang pwedeng asahan. Meron kang himalang pwedeng bantayan. At mula nung araw na pinapasok mo si Kristo sa buhay mo, doon po nagpasimula ang himala ng Diyos sa buhay mo. Himala, yung tinatawag natin na nilagay niya sa kamatayan yung old life na talaga nagahari, yan yung problema natin lahat. Kung paano nagahari pa rin yung ating dating buhay. Madali tayo mainis, madali tayo magalit, at lahat ng mga dating ugali na meron tayo nagahari sa atin. Pero ulitin ko po, ang unang-unang himalang ginawa ng Diyos sa iyo, inilagay niya yung lumang katauhan sa kamatayan. Paano niya ito ginawa? When Christ died on the cross, sinama ka niya. Hindi ho ito kamatayan lang ni Kristo on the cross. Ibig sabihin, ito'y kamatayan mo din doon sa krus. Kung mabubuksan ng Lord ang iyong isipan, pati ang iyong puso, makikita mong patay ka na. Anything na nagahari sa iyo, old life, anything na minana mo from the old life, can I tell you right now, isinama ni Kristo sa kamatayan, nung mamatay siya, patay na rin yan. That's the first miracle God did to each and every one of us. Kaya nga po ngayon, magugulat ang mga tao, tataka mga tao, dati natin mga kakilala, kung paanong nabago tayo sa ating buhay. Kapatid ko, kaya mo itong tanggapin. I challenge you to receive this. Amen. Ulitin ko, patay ka na ba sa kasalanan? Yes. Amen. Hindi na ba nag-ahari ang kasalanan sa iyo? Can I tell you no more? Can I also tell you right now, the miracle na ginawa ng Diyos, He put your old life to death. Kung tatanggapin mo ito, papaniwalaan mo ito, magugulat ka na lang sa himala na ginagawa ng Diyos. Ulitin ko, himala ito na ginagawa ng Diyos. Ito isang himala na nangyayari lamang sa lahat ng mga naniniwala. I challenge you right now. Naiunat mo ang kamay mo dito sa ating screen right now. And I would like you to believe with your whole heart. Ano sabi kanina? Believe and reckon yourself to be dead indeed to sin. Kung nagtatanong ka pa, bakit ang kasalanan nag-ahari sa iyo? Ngayon, sinasabi ko, kung ikaw na kay Kristo, patay na ang pag-ahari ng kasalanan sa iyo. Unat mo kamay mo. And I would like you right now to believe with me. I mean, pikit mo ang mata mo. At lumapit tayo sa ating dakilang Diyos. Pasalamat tayo sa Kanya dahil sa ginawang himala ng Diyos, dito pinapakita niya yung Kanyang talagang dakilang pagkilos sa ating mga buhay. O Ama namin sa langit, nagpapasalamat kami muli sa umagang ito na pinakita mo sa amin, Lord, na noong si Kristo'y namatay sa krus, kasama pala kaming namatay ni Kristo sa krus. When He died on the cross, Lord, namatay siya para sa aming old life. And so right now, Father God, yun yung pinoproblema na marami sa amin. Yung aming dating ugali, nagahari pa rin. Yung dati naming ugali, nangunguna pa rin. Pero Father God, may ginawa ka pala. Ang kailangan pala namin gawin ngayon, paniwalaan namin na yung ginawa mo para sa amin. Yes, namatay ka 2,000 years ago on the cross. Pero ang totoo pala ng Lord, kasama kaming namatay 2,000 years ago. Yung old life namin, Lord, ay binigyan mo ng kamatayan at ngayon, yun ang aming pinapaniwalaan at yun ang aming tinatanggap. I pray, Father God, for everyone praying to you right now. I pray, Father God, na maranasan nila na yung kanilang lumang pagkatao, wala na. Yung kanilang lumang katauhan, lumang ugali na nag-aari sa kanila, patay na. And thank you, Father God, dahil kasi tinuturoan mo pa kami araw-araw. Kapag umaharap kami sa salamin, kailangan makita namin ang aming mga sarili na patay na sa aming sarili. Thank you for what you did.
Thank you, Father God, dahil kasi ngayon sasagutin mo yung mga panalangin ng iyong mga anak. At salamat, Lord, sa kamatayang ipinagkaloob mo sa aming lahat. We praise you. We honor you. We give you praise. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Magpalain po tayong lahat ng ating Panginoon Diyos. Amen. Amen. Thank you, Pastor Efren, for that wonderful message. And I thank you because we know na kung ano po yung binigay niyo sa aming message will be enough for the whole week na mararanasan namin yung binigay na word, yung promises na yan ni Lord sa amin. And before we close po, let me share po this word po ng lyrics ng song na to sa ating lahat. Sabi po rito, the Lord bless us and keep you and make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn His face toward you and give you peace. And may His favor be upon you and a thousand generation and your family and your children and their children and their children. Father, I thank you po because mararanasan po namin your favor to be upon our family, to be upon our house. Lord, sa aming mga anak, sa aming mga apo pa po. And Lord, I thank you because we are blessed, exceedingly blessed, abundantly blessed. And Lord, I pray that maranasan po namin for the rest of the week yung word na binigay niyo po sa amin, being real po sa bawat isa po sa amin. And Lord, I thank you because meron po kayong promise na binigay sa amin. And sabi niyo po, you are faithful to fulfill every promises na yan na binigay niyo. Sabi niyo nga po, it is yes and it is amen. Father, dismiss us with your blessing. Dismiss us po with joy. Dismiss us with your peace. Dismiss us with your grace. And ngayon pa lang po, nagpapasalamat po na po kami for the wonderful things that you have done and you're going to do. In Jesus' name we pray. Amen and amen. God bless you all, church, and see you po again next Sunday.
will overcome. The enemy is defeated. Jesus has won. Come on, let's sing. No weapon formed against me will overcome. The enemy is defeated. Jesus has come on, no weapon formed. Hallelujah!